As usual, generally peaceful, ganyan ang naging assessment ng PNP sa kakatapos lang na pagunita sa araw ng mga patay. Chang, ngayong mm tapos ang undas, tinututukan na raw ba ng PNP hindi pa ang Pasko, kundi ang pagtulong sa mga naapektuhan na ng lindol sa Mindanao. Para sa update, umakasyon live mula sa Campo Krame, si Patricia Mangune. Pat, sa sinasabing generally peaceful ng PNP, ibig sabihin ba nito, walang napaulat na krimen mga pasaway nung undas? Tama yan, Lord Marga. No? Wala namang kahit anong naitalang major crimes kaugnay ng tatlong araw na paggunita nitong undas. Pero ang ng mga pasaway na mga dumalaw sa sementeryo ay nakumpiskahan ng mga ipinagbabawal na gamit. Kasama na dyan sa mahigit 4,000 prohibited items, ang mga gamit pansugal, mga matatalas na bagay o patalim, pati alak at mga video o karaoke machines. Lord? Pat, pa ngayong tapos na ang undas, ibig sabihin ba nito, tapos na rin ang pagpapaalis sa mga illegal settlers sa mga sementeryo? Marga, tuloy-tuloy pa rin naman ang pagsita sa mga matitigas ang ulo ng mga illegal o informal settlers na pabalik-balik pa rin sa sementeryo. Kaya ang kapulisan ay wala ring tigil na makikipag-ugnayan sa mga, lalo na sa mga local government units. Marga? Kay Pat, pag-usapan natin naman yung lindol sa Mindanao, no. ano klaseng tulong ang maaring ibigay ng mga kapulisan dyan? Magpapadala ba sila ng mga puwersa mula Luzon para tumulong doon? Sa ngayon, Lord, nasa nagsanib puwersa na ang halos 3,000 mga pulis mula sa Region 10, 11 at 12 at tinututukan nila ang rescue and relief operations. Binabantayan din daw nila ang nasa 30 mga evacuation centers na may nasa 30,000 uh, evacuees dyan sa Davao at, at sa Soxargen region. Pero sa ngayon, Lord, Marga, wala pa namang uh, desisyon ang PNP na magdagdag ng uh, mga pulis mula dito sa Luzon o sa, galing sa Metro Manila. Lord Marga? Pat, alam naman natin maraming pinakahabalahan ng PNP ngayon, ano? pero napag-usapan na rin ba kung ano naman yung magiging paghahanda nila sa papalapit na Christmas season? Oo, Marga, kanina nabanggit ni PNP uh, PNPOIC, Lieutenant General Archie Gamboa, na para sa darating na holiday season, tututukan daw nila ang mga street crimes, na lalo na yung mga snatching na nauuso, lalo na pagpalapit na ang Desyembre. Gayun din ang mga krimen na idinadaan sa cyberspace o sa telecommunications. O yan yung mga krimen na nang sa scam o nang uh, nanloloko ng mga subscribers at sa mga online chat. At yan nga daw ang titingnan nila para hindi rin na o maiwasan din ang mga uh, na nabubudol din minsan kahit nasa online lamang. Lord, Marga? Pat, may, may iba tayong usapan ano, no. Nadaan ako diyan kanina sa EDSA, nakita ko may mga nagrarally sa labas ng gate ng Krame. Ano ba mm. ang uh, ang kwento diyan? Ah, oo, Lord. Itong mga nagrally kanina ay ang mga militanting grupo at kabilang dyan ang Bayan Muna, Gabriela, Kabataan at uh, grupong Bayan. At ang kanilang dina ay ang pag raid ng uh, kapulisan at ng militar doon sa Bacolod City. Dahil uh, nag-implement ang PNP at ang AFP ng uh, mga search warrant laban sa mga umanoy uh, NPA uh, miyembro ano at nakuhaan sila ng mga firearms pero ayon dito sa mga grupong uh, nagrally kanina ay hindi naman uh, daw mga NPA itong kanilang ni at mga lehitimong grupo ito na nagmi-meeting lamang nagpa-practice lamang ng mga cultural performances at anila itong mga firearms ay katakataka kaduda-duda umano na parang pinlanta lamang daw uh, Lord Okay maraming maraming salamat sa iyo, Pat Mangune